Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Mothers are like glue. Even when you can see them, they're still holding a family together. Hello mga ka-JFS! What's up? And hello people of the Philippines! Welcome back to the JFS Petals and Services. And this is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Samahan nyo na naman ako sa isa na namang makabuluang hapon na paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. Dahil ngayong araw, dadayuhin natin ang pinakamalayong car trunk ng JFS Petals and Services. Yes, dito lamang yan sa Qatar, mismong Qataraid na zona. And dahil pupuntahan namin ang Zone 5B dito po sa Plaza San Fernando, Camarines Sur. Tara na, samahan nyo ako at kilalanin natin kung sino ang ating susurpresahin ngayong hapon. Pero bago ang lahat, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Para naman updated ka sa lahat ng mga latest videos and surprises na ino-offer ni JFS Petals and Services. Because here at JFS Petals and Services, when we do surprises, we always make sure that we do it best. Since we don't just create, but we captivate. Ano pang hinihintay natin? Silipin na natin ang mga packages na ihahandog ko dito sa Plaza San Fernando, Camarines Sur. At my back, please. Alright, so let's start with the packages. Let's have the Carlo Rossi na ihahandog natin kay nanay. At wow, meron tayong nakikita ngayong bag na red na bag. Maroon ata yan. Colorblind ata ako. Charot. Okay, may bag si nanay na matatanggap. Siyempre, para naman maging makabulan ng ating hapon, matatanggap rin ni nanay ang letter na babasahin ko mamaya. Yan naman po ay galing sa surprise sender na nagpadala ng mga packages na ito. And of course, ang hindi nawawala sa JFS Petals and Services ang ating bubble balloon na may nakasulat lang naman na Happy Birthday, Mama! May you continually live a happy life. We love you so much, alright? And meron pa tayo ditong pahabol. Siyempre dahil birthday ni nanay, makakatanggap din si nanay ng cake. Yan naman ay bonggang cake. Mula naman yan sa Raffables Cake. Shoutout sa Raffables Cake and baka naman. Alright. And dito, meron tayo dito makikita nga money cake. Yan po ay customized money cake. Mula po yan sa relatives or mismo sa surprise sender. Yan na nga mga ka-JFS ang ihahandog ko mga packages dito sa Plaza San Fernando, Camarines Sur. Bago pa ako tuluyang pagpawisan ng bonggang-bongga, tara na't sugurin na natin si nanay at handogan natin siya ng pinakabongga at deserve niyang surprises ngayong hapon. Kaya naman, simula dito sa Plaza San Fernando, Camarines Sur, JFS na yan! Hello, ayan mga ka-JFS! Welcome back nga sa JFS Petals and Services. And ngayong hapon, kahit papalubog ngayong araw, hindi pa rin pala natatapos ang paghahatid ng siya, good vibes at sorpresa. Dahil ngayon, andito lamang tayo sa mismo sa Barangay Plaza kung saan located ang JFS Petals and Services. Nandito tayo, susurpresahin natin ang isang nanay dito mismo sa Zone 5B, Plaza San Fernando, Camarines Sur. Excited na ako kung sino si nanay. Pero actually, kilala ko pala si nanay. Kaya hindi ako ma-excite. Ma-excite ako sa mga moments na mangyayari ngayon. Ayan, so medyo malabo yung ating camera. Ewan ko, siguro medyo gabi na. Alright. So, medyo haggard pa tayo ngayon or fresh naman. Ayan, pakita ko lang ang aking kasama ngayon. Shout out kay Ate Ning. And sa lahat ng mga gustong umorder kay Ate Ning ng mga kakanis, pwede nyong i-PM mismo si Ate Ning or ako mismo at Robert Stephanie. Yes. Para naman makapag-commission tayo. Charot. Okay, shout out nga pala sa aking best friend na si Mr. John Ray Batangos, Robert Cibolo, kay Mr. Henry Francisco, kay Hiner Baduyan, John Lloyd Arcega. And that's it. Bye-bye. Magbabalik ako maya-maya lamang.
kapag kasama ko na si nanay. Bye! Hi po. Burap pa yung kakabot nila. Okay lang. Super haggard. Super Buhat na, hag- mother. haggard. Madyan na. Kasi si Mother. Dahil na, buhat na. Si Mother Earth. Hello po. Ayan. Dito po ba bahay ni Ma'am Evangeline Pitugulemo po? Ayan si Nanay. Nay, may delivery lang po, Nay. Madyan na. Hello po. Tignan na kita sa lawas. Mukhang galing sa swimming sila, Nanay. Ayo, super sugal. As Lamat pa lang kaya. Ay, kakarating. Bururat pa. Pero carry pa, Nay. Kaya pa yan. Pa-receive lang namin na yung po, yung package po. Yung... Ah, okay. So, ang ginawa po pala nila, Prinangka is hindi ka kinausap 24 hours from. Okay. Buhay ko talaga. Ngunyan lang yun ako dahil binati sa dahil ako may mama. Dahil ako may parate. Di na. Duha ako happy. Nanibago po kayo, Nanay. Okay. Inis na po pala kayo ng iyong mga anak dahil may inihanda po siyang big time na sorpresa. At yun na nga po ay mga surprises at packages na dala ng JFS Petals and Services. Para naman po, Nanay, tuluyan ka maging celebrator ngayong hapon, isuot nyo po ang aming sash na may nakasulat na happy birthday. Palapakan naman natin si Nanay Banji. Si Nanay Banji. Personally, bisadin mo po ako, Nay, dahil po. Okay. Lingaw na good siya sa kuano, te. Okay. Much better po na lingaw ka sa kuya para naman maging bongga at madamdamin ang ating hapon. Nanay, by the way po, papakita ko muna po yung ating mga packages or yung mga items po na marireceive nyo pa yung ngayong hapon. Dito po tayo, Nanay. Okay, so let's start with your Carlo Rossi. Kaya pa pong tumagay. Hindi na, okay. Itulog na yan, Nanay. Of course, dahil birthday nyo po, marireceive nyo po ang inyong bubble balloon. May nakasulat po yan na, Happy Birthday, Mama. May you continue to live a happy life. We love you. And of course, dahil birthday nyo po, marireceive nyo ang ating cake mula po sa Raffables Cake. Ayan, mga ka-Jeffers. And of course, ang ating letter na babasahin ko mamaya. And syempre, dahil ito po, Nanay, ang pinaka-special sa lahat, may dalawa po akong items na alam ko pong magugustuhan nyo po. Let's start with this bag. Ayan. Pangsalang bag. Ayan. Kawawa naman si Nanay. Umiiyak. Nanay, hindi po iniiyakan ang bag na to dahil ito po ang magdadala ng long run success. Wow! Anong brand kaya nito? Galing po yan, Nanay, sa sa Ukraine. Palakpakan natin si Nanay. Alright. Para naman po, Nanay, may ilalagay po kayong laman sa loob po ng bag na yan. Tanggapin nyo po ang regalo po. Ito po ay mismong galing po sa mga anak nyo. At ang alam ko pong gumawa nito ay inyong bunsong anak na si Ate Rian Vilemo. Credits po. So ito po ay pera, pero kukunin ko po ito mamaya po. Sarap. Ito po ay nagkakalaga ng 4,500 pesos. Palakpakan natin si Nanay. Okay. Ito po ay 20,000 plus ito. Charot lang. Hindi ko pa alam kung magkano pa ang bag na yan. And syempre, Nanay, para tuluyan tayong bahain ng luha dito sa Plansa, sa Zone 5, may babasahin pa ako, Nanay. Naideman pa ako na yung kakagat na ilapit ko pa sa akin. Alright. May babasahin pa ako ditong letter mula po ito sa taong nagpadala ng mga packages na ito. And hulaan nyo po, Nanay, kung sino po sila. Okay. Happy birthday po, Ma. Thank you po sa gabos na sakripisyo asin pag-ataman sa mo nin maray. Dei mo lang kami bastang pinadakula, bagkos inataman mo kami nin may pagpadangat. Salamat po, taika ang naging maray na ina sa mo. Salamat po, taginabayan mo kami habang kami nagugurang. Ang mga sermon na nadadangugmi, nagsisilbing dakulang gabay, para kami mga aki mo magkaugwang maray na personalidad. Wow! Kaming tulumong aki na sobrang nag-a-appreciate sa pag-ataman na ginibo mo sa mo. Padangaton mi po ika, dawa daimian araal daw na nasasabi o na ipapamatik sa imo. Nagpapasalamat kami sa Diyos, taika ang ina na tinaunya sa muya. Enjoy your birthday and happy birthday po ulit, Mama. Ayan po. Kisay po kaya nagpadara kang package na inyo, Nanay.
Dahil ko aram ano kung sa duwa kong aki. Okay, dahil hindi nyo po alam yung totoo po, sila po mismong dalawa. Sila Kuya, anong pangalan po ni Kuya? Royson. Okay, si Kuya Royson and si Kuya Roy Lemo Jr. Nasaan po itong dalawang anak nyo po? Sa Japan, si Royson, si Gigi nasa Nabitin sa... Okay po. Matagal na po ba silang wala po dito sa inyo sa plaza? Ay, wow. Ilang taon na po? Yung panganay ko is ano na, 3 years. 3 years. Yung pang-dalawa kong anak is 1 year. Okay, pati po ang nanay ang aking contact nasa ay nakikiiyak din po. Okay, bago pa tayo bahain ng luha dito, sino po yung mga kasama nyo dito sa bahay? Mga ano ko, pamangkin Sino po yan? ko. Sino pong yung ganyan ay? Sa papa nila. Okay. Dito po lahat po ng relatives ni nanay. Dito po. Sige na yung bunso niyang anak si Ate Rayan. Dito tayo. Sige na po, yung mga anak po. Sige na po, relatives po. Relatives ko yun. Sige po, lalapit po kayo, itutumba ko po kayo. Dito po tayo. Okay, let's start kay tatay dahil ikaw po yung nahihiya, ikaw po yung magsisimula. Dahil po birthday ni Nanay Evangeline, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanya or ano po yung message niyo dahil birthday niya? Ako sana good health na lang. Di ba narinig? Sige po. Okay na po. Okay, isa namang power hug po kayo kay nanay po. Sana all. Ayan. Okay, nanay. Asawa po? Yes. Okay. Siyempre, may iba pa po kayong asawa? Wala na, nag-iisa. Parang nagdadalawang isip. Hindi po. Akala ko po kasi, ikaw po kasi ang Robin Padilla ng Plaza Salva. Alright, ipasok naman natin ang Yasi Pressman ng Zone 5 Viv. Plaza San Fernando. Sana po nag-enjoy ka sa surprise ninyo yan. We love you po. Isa namang power hug at kiss dyan para kay nanay. Ayan. Ayan nga mga ka-Jepes, napakasaya nga talaga ng isang pamilyang buo pero wala man ang dalawa niyang anak. Hindi yun hadlang para may pahatid nila ang pagmamal at may paramdam na espesyal sila or espesyal si nanay para sa kanila. Kaya naman mga ka-JFS, bago pa ako tuluyang mapaos, magbabalik ako sa ilang saglit lamang para handugan si nanay ng kanyang cake and of course kantahan natin siya ng happy birthday song. Kaya naman mga ka-JFS, kapit lang. Alright, hello mga ka-Jepes, we are finally back because as promised, handugan natin si nanay ng kanyang cake. But before that, tara na't samahan niyo po akong kumanta ng happy birthday para po kay Nanay Evangeline. In 3, 2, 1, let's go! Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dito po kayo tayo. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. One more time. Happy birthday to you. Yung hindi kumata, hindi na magkakajowa. Sige. Happy birthday to you. Ayan po nanay mula po kay Kuya Roy at kay Kuya Royson at galing po sa Jeffes Petals in Services. Ipinapatid po namin ang pinakamainit na happy birthday po para sa iyo. Kaya naman po nanay, you may now blow your candles. But before that, make a wish muna po. Wish 175. Okay, wish muna to. Para pronobis. Okay, palapakan natin si nanay. Ayan, nanay, bago po... Ayan, thank you po. Bago po tayo magpasalamat, nanay. Ayan, nagpapasalamat ka na po. Sige na po. Bago po tayo tuluyang magtapos, ano po ang gusto niyong sabihin or additional message niyo po para kay Kuya Roy at kay Kuya Royson po? Pero mahibi na. Message na. Para sa duwa kong aki, sana mas kahararayo kami, permininda ko. Permininda ko. Magdumana. Ano? Papa, JB ka han? na-miss ninda ako, tas hindi permi kong namimiss. Sobrang kungaw ko sa inda. God bless na lang sa duwa kong angki. Sana, ingatan sinda kang mahal na Diyos araal daw. Tawag sinda ng ning maray na, nabuhay, araal daw.
iligtas sila sa anuman mga kapahamakan at karamdaman sa buhay. Yan lang. Sana makamit nila ang mga pangarap nila. Yan lang. Alright, so sana po ay lahat po ng wish nyo ay matupad para sa mga anak nyo. And for I know po ay nag-iingat naman po palagi ang dala nyong anak. At kahit wala man po sila dito, ang mga packages pa lamang pong ito ay simbolo na mahal ka po nila. At kailanman ay hindi ka nila makakalimutan. Dahil sino nga ba namang mga anak ang makakalimot sa kanyang ina at sa kanyang ama? Kaya na nga mga ka-Jeffes, dito na nagtatapos ang hating hapon sa paghahatid ng saya at sorpresa. And we are hoping na napasaya namin si Nanay Evangeline. Napasaya po ba namin kay Nanay? Siyempre naman. Okay. And kay pasalamatan ko na din si Kuya Roy at si Kuya Royson na nasa Japan at yung isa ay nasa Cavite. Maraming salamat po for choosing the Jeffes Petals in Services na sorpresahin ang inyong ina na kahit lasinggera si Nanay. Charot! Okay. Okay, kahit lasing na lasing ngayon si Nanay, kaya pa. Kaya pa, Okay, lumalaban. kung kaya pa, mag-iinuman tayo after this one. Kaya naman po Nanay, para makapag-push na tayo sa ating inuman session, sa pagbilang ko po ng 3, magbababay po tayo sa ating camera. And 3, 2, 1, babay po. Bye-bye. Bye-bye.